Hi! My name is Marv, and ako ang inyong magiging trainer. In this video, you will learn about shipping methods. Bakit natin kailangan matutunan ng shipping methods and para ito kaninong sellers? This is for sellers na namili ng basic plan or managed shop. This will be your own logistics or your own shipping methods. In order for us to proceed, let us open our dashboard and start. Ngayong nabuksan na natin ang dashboard, pumunta tayo sa administration, shipping and taxes, and shipping methods. And then, click the plus sign to add your own shipping method. Isulat dito ang pangalan ng inyong magiging shipping method. Ang description nito, ilagay kung anong meron sa inyong shipping method, bakit ito ang pipiliin ng customer. Pwede niyong indicate dito kung gaano katagal bago ma-receive ng isang customer ang kanilang mga packages. I-identify din ang rate kung by customer's address or pick up from store. Next is indicate ninyo ang delivery time, whether same day delivery ba ito, next day, or 3 days. Depende sa inyo. Next is availability. Dito nyo ilalagay ang weight limit. Dito nyo ilalagay ang minimum na kaya ng inyong logistics at kung ilan din ang pinaka-maximum na kaya nilang dalhin. Pagkatapos nito, click Create. Pagka-create ng inyong shipping methods, i-click ang inyong shipping methods na ginawa at pumunta tayo sa shipping time and rates. Dito, pipiliin ninyo kung anong reason ang kaya ninyong i-cater. Whether Metro Manila, Mimaropa, NCR. Dito, ilalagay nyo din kung gaano katagal, approximately, bago ma-receive ng isang customer ang inyong packages. Indicate nyo rin dito ang flat rate. In this example, we will be using 50 pesos. Yun lang ba ang pwede nating ilagay? Hindi. Pwede tayo mag-add ng conditions. So, para saan naman ang mga conditions na to? Okay. Halimbawa, merong isang customer na ang presyo ng kanyang produkto ay 25 pesos. Ang flat rate niya ay 50 pesos. And then, i-add natin ay 15 pesos, which will make it 65 pesos plus kung ilang items ang in-order niya. So, in this example, 50 plus 65 plus 10 is 75 pesos sa magiging shipping. Now, bakit dito siya nag-fall? Simply because isang item lang ang in-order ni customer. Kaya ganun ang magiging computation para sa shipping methods. Same goes with the price, weight, and item condition. Make sure malagay ninyo ang proper details sa bawat shipping methods na inyong gagawin. Pag na-fill outan nyo na lahat ng details na kailangan nyo fill outan, don't forget to click Save. Next is, what if meron kayong ibang branches sa ibang area? Pwede natin siyang gawin. Punta tayo sa Stores and Pickup Points. I-click natin ang Add Store Location. Dito ilagay ang pangalan, ang address, phone number, ang working hours, ang description, kung saan ito mas madaling mahanap. Pwede nyo ilagay dito ang mga landmark, kung anong mga katabing areas ng inyong store. Indicate ang state and province, country, city, latitude and longitude, and indicate din ang pickup kung saan. And click Create. And that is how you make or how you create your own shipping methods.